Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Car Bisaya. Nagbabalik na naman tayo. So for today mga kabisdak ay samahan na naman ako ngayon. Maghahanap ng mga gamit sa bahay. Ayan. Samahan niyo ako mag window shopping. Ayan. So mayroong ako na namang nakita na tindahan dito sa Pahil area sa Kuwait. Ayan na nagtitinda ng mga gamit sa bahay. So puntahan po natin mga kabisdak. Tara. So ngayon mga kapisdak, nandito na tayo. Ayan, malapit. Kung mapapansin yan, yung may pula na signboard na Arabic, dyan po tayo pupunta ngayon. So kung galing po doon sa sa bus stop po, ayan. Basta malapit lang to. Ayan. Kahilira lang to ng tawag ito, kahilira lang to ng Lulu Center, yung luma. Ayan. Itong shop na to. So, nakikita niya lang yung logo na yan guys. Ayan. So, ayan po yun. So, tara, pasukin natin ang loob. So tara guys, nandito na tayo sa loob. Ayan. So tara, samahan niyo na ako puntahan ng loob. Guys, daming tray, kasi tray na gamit pang bahay. So mga thermos. So ito po ay gold plated siya. Ayan. So mga thermos gold plated po ito. Ayan, at mga silver. Ayan. So iba-ibang shape po ng mga thermos po. Ayamanin. Ayan, puro yung thermos na dyan. Ito naman thermos din. Plastic to siya guys, pero gold plated sa sa halo siya. Plastic, tapos may stainless. Ayan. Saka ito rin. Ayan, so dami klaseng tray. Kita kayo, mga tray yan gaya ng pagkain. So, mga gold plated. Kabilaan yan. Kung gusto nyo po mga stainless, makamit po siya. Saka ito. So ngayon kasi guys, dito sa Middle East ay mag-Ramadan na, kaya yung mga taga dito ay bumibili sila ng gamit ng bahay.
Tradisyon kasi nila dito na pag Ramadan magpapalit sila ng mga gamit sa bahay. So kaya maraming mga lokal na nandito. Ito naman, ayan, lagayan ng mga asin, bitsin, ayan, mga paminta. Dito naman tayo sa mga plato. Ayan, so daming plato guys. Ayan. Nakita nyo yan. So, okay. So, laki pa lang itong shop na to. Ayan. 150 each. Ayan. So 150 pills. So nasa mga 20 pesos. Yan ang dami. May mga set yan. Ito mga plato. Mga babasagin to. Yan. Ito naman mga lagayan ng mga anik-anik. Anik-anik. Ayan. Dito na tayo sa wood. Mga wood. So, dito kayo makakita ng mga laking plato. Lagayan ng ano to dito, kabsa, biryani. Ayan. So mahilig sila sa biryani. So ito yung mga lagayan dito. Ito naman ay ito yung nagamit so sa mga yung pagpausok. Ito ewan ko sa pang ano to, hindi ko alam kung anong mga tray na to nandito. So ito naman lagay ng mga ulam. Ayan, ganda. Ayan, meron kayong ilalagay dito na lechon manok. Ayan. So mula dito papunta doon guys ay marami pala, ang laki pala nito. Ayan. So, ikot to kayo. Ayan. Daming gamit sa bahay. Ayan. Kita ka. Halos mga takuri. Ito. Ayan. May tray. Kagaya ng cake. Kaya to. Mga chocolate cake. Gamit sa bahay. Ito. Lagayan ng mga kuan niluto ng soup. Yan, mula sa malaki pa punta doon sa maliit. 20. So nasa 3,000 din ang presyo nito. Ikot to kayo. Di mga gold plated. Ito ang ganda, ang laki. Oh. Ito guys, kung may lechon kayo, ito na ilagay lechon. Oh. Ang laki. Mahal, nasa mga 40 kg, mga 7,000 pala ito. Lechon. Yan. Ito ang mga ulam. Ahmad Labos. So ang dami. Yan. Halos sila, gusto kasi nila dito mga gold plated, kaya mga gold plated halos ang mga ano dito, mga paninda. Ayan. Ayan. Dami. Ayan. Mga bakayan ng ano, ng mga ulam. Ayan. Ito naman ginagamit to pang tsaa, gawa ng chai. Ayan, tsaa. Ito mga gamit sa bahay. Ayan. So guys, ang dami guys. So dito naman mga pan, mga pang-prito, mga non-stick. Ito, kung maglata kayo ng karning baka, pwede dito. Pressure cooker. So, iba-iba.
Ito naman, pag gumawa kayo ng cake, ayan. Ito pala makakabili para sa mga gumawa ng cake. May mga design siya guys. Oh. Ito, pang chipon cake. Pang chipon. So, mayroon din palang ganito din. Kapag cake mold nakalagay. So, ito pang bake. Pag gumawa ng cake. Ito naman, pressure cooker lahat nandyan. So, ang dami. So, ayan guys. Ayan, nakahanap na tayo ng mga gamit sa bahay. So, may idea na tayo kung saan tayo bibili. Kasi ako talaga ay gusto talaga akong bumili ng mga ganito. Yung set na lagayan ng ano, ng mga ulam. Ayan, so, mayroon na ako idea. Non-stick ko siya. Ayan, so, may idea na ako. So, dito na ako bibili. So, mura lang siya. Ayan, saka pala, ang location pala nito guys ay malapit to sa, kung nasa Pahil area po kayo, ayan, tapat po to ng Kididi. Ayan, so walang ibang Kididi dito sa Pahil. So tapat po to, itong store to. Ayan, so dito na lang po ako. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please po, subscribe. At sana makakuha rin kayo ng idea yung mga to dito sa page. Ayan, dito na lang po ako at God bless po sa ating lahat. Bye-bye.